among intention kay makaputi. Para king kapasalamatan, ang Chucky Maan Alonso ang kanilang wedding anniversary. Amalia Mariano, Arlene Peren, Annalyn Luciano, Angel Mariano, Arlene para kang personal na kailangan ng AMP Exponent Builders Incorporated, Henry Colosa, Edgardo and Beth Palot, Abby Rain and Augusto Mamano, Mark Comerlinos, Carminio Benetuco and family, Phil Janet Castro and family, Bernie Baby and Son and family, Jackie Mahan Alonso, Ellen David, Lee and Sharon Manuel, Tita Bermudez, Eleanor Ventura, Jeremy Lopez, Arman and Mariana, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Patrick and Sarah Domingo. Para sa malawang kapalanan ng Andrew Serrano, Edeline Angeles Lawson, Zaira Consil, Manolita Pasyon, Maria Regina Bison, Elia George, Rosalinda Flores, Divina Gracia Perduco, Edel Pinas, Gloria Panilio, Ernesto Dizon, at hanggang kamag-anak at kakalulunan ng masakit. Para king halamangang kapainawan ni Kalagos, Lydia Lupulata, Arnold Malyari, Maria Monica Bata, Remedios Saldana Calilong, Rita Calilong Hurtado, Rico S. Calilong, Maria Calilong, Enemino and Ascension Mulas, Faustino Santa Maria Dunon, Luciana S. Olaria, Elena Calito, Vicente and Ellen Montanco, Alex Resurrection, Alejandro and Milagros Resurrection, Pablo and Francisca Hipólito, Carmelita Valdez, Alfonso Valdez, at isa ng kalagwang Ipula Gordo, para katang dulo na limang sa Peter sa Conto. Salamat kay Pasyon ng Biyernes. May masa, may muna, salamat kay Progress, ang pamilya Mariano, Luciano, dan Ali. Kaya nga na pinagkakaroon ko
kung marunong okasyon. Kung siya tayo na talagang pasalamat natin Diyos at hindi ata sa ating ngayon. Kaya usay ngayon mga tao, sa saan kung buyan namin na nagkabigan. Kita kada tinisip na magsalita sa Diyos. Pero kita sa lalamo na isipan natin tayo ng tao, pero ito mga bago niya sa atin, ingat ang paggawa ng Diyos. Kita ang po. Magpusal po kay Diyos sa may paituto. At kaya yung kapatid, hindi kasala ko na, inisip paano at dapat. At kaya yung kapatid, hindi tayo panagapupo ng Santa Maria ng Magandang Virgen. Sa isang lang anghel at mga santo. At kaya yung kapatid, hindi panalahin yung po kay Diyos sa ginagawa. Diyos sa may bayan ng pagkaluan ng aking pagkatawag ng kasarap. Kailangan sa ating biyaya at lahat. Amen. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Malalaki taong isipan talapo, tingkira intensyon, tingkira pag-iipa, tingkira sa tao. Ipang na ipaya, igang pagmulan sa ulang balong kayo ng king. Pagkukulang kayo sa lumapit, makapagkiyak ng kayo, at mamaragod ng kayo ng tao. Hindi alamin ang pangalatan ng Ginoong Jesucristo anak mo, at mawibig at magaling kang Bento, ipalang Espiritu, Bento mo, king Diyos, manggaon ng kilalanan. Amen. Yung liturhiya ng Ama. Mamunang pamamasa. Pamamasang iba hindi ko ng kabiyasan. Magkamalira rin taong imaya na isasabihan daking sarili ro. Sa batang tala rin taong matuloy, uling sa gaban lang kaya katama. Laban laging sabdang daraptan tama. Sasabihan daw, tinglalabag tama kahit kautusan at kahit kaugadyan tama. Sasabihan daw, kimbalure ang Diyos. At sasabihan daw naman, king anak na dating Ginoo. Sa gabal lagi akatamo, ting taong makanya. Laban lagi hindi akatamong isipan at daraptan. Masora ka ako, agit mula, uling makayaliwala o gana. Mababa, iglawer, yakatamo, at antitamong dinak, apanilagang. At maragod ang sasakyan, king Diyos siya karelang ipa. At sasakyan da pa, king ligaya ingkamtan, ing makatuliran, panyataming kawakas. Lawin tamo ng tutupin. Lawin tamo ng mapanyari karela. Utang ng antena. Nung anak no Diyos, ting taong matulog. Sa upanala at iligtas karimpas kalaban mo. Inya subukan tala at panasakitan. Akin tamo kanito. Nung angga ikarelang katibabata. Ibili tala king kamatayan, ang matarin, ulit sa sabyada, king iligtas na galing Diyos. Makanyan lang ni pagsalita, ng taong yamana, mungkin magkamanid. Bubulag natin dapat dang Diyos. E dalabalo ring manala ng lihim ng Diyos. E dalaisip, igada rin kabanalan, at hindi ang kapintasan. Amano hindi. Salamat Diyos. Ipakibagtamo po, malapit siya ang Ginoo, karetang minginari. Malapit siya yung Ginoo, parehong minanalo. Lalabanan na lang ang Ginoo, ng taong darakot
man makalingwan lang. Nay mamaos lang tao matulid. Pakiramdaman na rin Ginoo at iligtas yung sabla ng problema. Malapit siya ang Ginoo pareha ang may nalo. Malapit siya ay Ginoo karetang minado at sa sagipanan retang nilalako kapanagan. Dakaling kasakitan at dararanan ng tao matulid. Dapat iligtas niya ni Ginoo kareting kasakitan. Malapit siya ang Ginoo pareha ang may nalo. Ingatan niya ni Ginoo na ano pa ni mapasyari. Yan umang kariputol na at ang mapatid. Iligtas na lang ni Ginoo yung taga-sulo na. Alam pang parusa, karetang lalapit tingin. Malapit siya ang Ginoo pareha ang may nalo. Panangalang tayo po yung mayang pabalikan. Uli ning lugod ng memonano ni Diyos, hingyato binene hindi ng anak, baning linuman maniwala kayo, kaya mate nunemiri na niyang de alangandang. Ginoo manatili kay kayungan, At kaya ang timur, mamamasa king may pabalita, agpangkang San Juan. bigay ito o Ginoo. King panahon na ito, biglakbay Jesus king Galilea, e bisang maglakad king Judea, kung balure at patender Hudyo. Malapit na kanita yung fiesta da rin Hudyo, yung fiesta da rin Tolda. Kalapod da rin kapatid na ban magpipamiesta, mintaya murid, Jesus dapat ayagan minta nunema kang pasalita. Ngarang salita rin mapila na tao Jerusalem. Ano ay ting taong uritang pater? Bago mas dande. Magsalita yung ayagan, kalayan asabing laban kayo. O tagalang, bago na ting mamuntukan king Kristo. Alam mo, kibalo, meron man king dugal na penibata na huwag ang datang yung Kristo. Dapat balo tamo, lugar niya yung penibata ng tao hindi. Inyakang pamanuhon ng Jesus, ilog na ng templo, matibig ng sinabi, talaga kay kayo, baluyo at baluyo po nung rin po may ibatan. Kitang dinatang po sarili kong kabulian. Kitang itubod ka na ako tumuyon. Dapat kaya balo. Ako balo kayo, kuning iba po kayo. At mitubod po, yung mitubod ka na. At uli nanili, uri na yung dakpan. Dapat alam din na kapkaya, uri kaya pamiras yung oras na. Dapat ating may papalita ng kiratang kaligtasan. Ako yung kaya o Kristo. Kailan yun ang ipapanganak ng iba ng Espiritu? Amen. Maya pa sisilip po. Ay, kasi po Sabihan na po, kaya Ebanghelyo, balo tayo, no, yung may libatan yan, ada, makanalo yung mga Kristo, makanalo yung kaya katang tagapagligtas, balo tamo yung may libatan. Siguro balo da anak na yung Maria, anak na yung Jose, Carpintero, balo din na yung may libatan, king penibatan na king Bethlehem, at karing tiknangan
Galilea. Kaya pag-isipan din, baluhin eh, nuya, may di matangkad. Pero ang itong expression kay English sana, where you are coming from. Tutu may balu nuya, may di matangkad. Watang balu may tutu nuya, may di matangkad. Kaya muna, may di matangkad kupurok singkumana, ay may di matangkad kupurok dosan, ay may di matangkad kuping Florida na, Florida. May di matangkad kumabalak. Kasi po ito, itang may di matangkad kung sabihin, itang panibalanan ng sitwasyon ng MBA. Makanano yan meron, makanano yan pursige, sa ikabilyan, na yung background, na yung motivasyon. Dapat ay bigyan na yung malibat ang tao. Kaya hindi nakakakit ng ika. Then ako kung halimbawa eh. Kaya di minsan nating may itong magaling na public speaker. In fact, magaling niya po kayong management. Yung like yun na Stephen Covey. Lecturer niya po sa mga galing na leader kay Mobilo Gayato. Eh, nga din yung libro, sinulat niya yung libro na at minsan bibigyan ng seminar. Eh, may seminar. Iyaliway kong state, punta lang, iyaliwang bansa. Kung minsan may seminar, kay mismong Balenta, yan mo, may seminar kay Florida, kay Balenta. Kinubira ni Imana, o naging Imana, matuwan eh. Pero kung nakuha ni Imana, kay Sibil na ka rin, tapos magsalita apat sila, ito pakalunong kaya tangarap, may sisit-sitan lang. Kapag magsalita yung anak do, sasabi na naman. Kapag mag-lecture yung anak do, sisit-sit na mga yan. Dito siya presyo ni Man. Dito makasal daw kayo anak ko, Dino, bisita na rin. Uwing kumain, isa'y talaga, nakamabawalan. Eh dito po, tingnan po, biyakin na sasabi na, mga kakawan, tuloy-tuloy yan, may lecture, tuloy-tuloy tuturo, mga tao, pag-tuloy pong conferensyon, kung hindi na kayo personal na po, sisisi na lang makalikan. Kita ng imana, pero palunungan na yung imana, yung anak na, nakakata, yung waya po. Kaya di may break na ba, may 30 minutes break na, imana, matuwa niya, pintalali ng anak na. O di mo mawalan din ang kaya nakawakan na. Sasabi na. Ilang niya tama ito. Kung tayo mo binawal na. Mga na. Dito kaya change na ito na. Dito sisisikal lang. Interpreter na lang. Dito pala, dito makikita ito yung sabi Chinese lang. Pero hindi lang makayasay na mag-interpreter kay English. Makanya na naman. May nakalukong kayo man. Kaya kasi, we jump into the conclusion. Agad tayong mahusga, agad tayong imisip, nila makaroon ng tao na rin. Ngayon pala, Chinese na pala. Kaya kami, kaya kami. Agad tayong husga ng tao, kaya naman sigurado, na yung kabigyan, na yung panibata. O na yung sana po mabilis mag-decision ka sa kailangan. We might as well open our mind. Magkita mong makakulat na isip. Karang dalawang taong may kaya na ganda ng gusto ng dalawang tao. Kaya po, sabi ko kaya, huwag kang mo walo motivasyon, huwag kang walo intensyon, kaya mo walo resort, huwag ang tsula ang aladahan yung biyelo. Kaya tamo ka po bubulan. Kunyari mating ating asawa, problema ba? Let them resolve their problem. Kaya tama mamiyawin yun. Ako kayo, kung hindi po natapin yun, yung mamiyawin yun, kaya puro lang. Kaya bago. Wala na akong marunong, kaya bago. Kaya nang bago, kaya nang bago. You don't know the reason. Kaya po sa ating mga kulata kay Sipa. Kasi kung ang sabihin na, yung may lipatan ng tao yan, where is he coming from? It's not only the place, it's not only the location, it's the situation in life. Kaya kaya communication, kaya relasyon, it encourages to be open. Ako po isip ako kung pinuluan. Kaya tayo makasarap. At saka ang empathy is more emphasized. Kaya empathy lang, parang daman po yung parang daman talaga ng tao. The deeper understanding in our relationship will deepen our community. The experience, the belief, the emotions that shape the thoughts and actions. Uli pong matalaga
consider kami ang liwanag ng panalangin ng tao, kunin maliwanag ang liwanag ng kaliwanag. Kung kapampangan ka, kunin mo malilaw na, kunin mo malasa. Kung libat ka dito, kunin mo maparas. Diba? Kung nga pa pala, pwede ba na? Yung pala yun, kaya ng panlasa pa ito. Yeah, you don't dictate your taste to another person. You just have to respect. And then because of this, mas mapapakulat kami din panlalawin sa ginagawa, we can easily resolve our conflicts. We can have a stronger connection in our relationship. Nagtatang kasama sa kaya para kakaintindi and even a sense of misunderstanding. Kanya po sana fully related. We can suggest ng neto masalita. Ito raw sa respect. Hindi yung possible na respect. Ito po respect in their teacher. O kaya respect in their principal. O kaya respect kung kaya pengalit, kung lolo-lolo. Okay po ito. Pero sana respeto natin kaya kamalang mga tao. Lalo na kaya nakilala. O talagang lubusan na kilala. We don't judge people easily. Bali nyo po nagkakausap ng iceberg. Ito pong iceberg, pala mo, yelo lang tipak-tipak, pala mo isla pero kailangan yelo lang ang marunong. Iceberg po ba? Hindi po may nalbe, Titanic kayo. In Titanic, parang nila barko, at niya sebala. Isebala na, iceberg yung marunong yan ang dagat. At hindi mo kaya Titanic, kaliwa mo takit ang akamit ng mata. Kita ka siya kilala. Parang yelo, dino teacher natural science kayo. Nalagay natural science, ang ice will always float. A bigger percentage, like 80% will be submerged and 20% will always be on top. Kaya naman po, pag hindi kayo makakong paso, 10 years ano, 10 years, 20 years, siguradong makalugi mas maral. Hindi natin maral to. Makanya na naman po ng tao, wala mo iceberg. Ingakakin mo, wala yelo lang. Ingakakin mo itong dita. Pero itong makalbo, hindi naman balo. Kaya naman uli mo yung pakilaman na biyan, ako may naman, talaga po mga yan. Ang yan asawa, may nangyari, kilala. Ang yan best friend, kapatid, yung balo na, parang daba, ay balo na, kailangan, biyan. Yung tagay mo pagkikilala, yung asawa, you never know what is in his mind. At yabi po sana, kaya naman sa salikot, kaya naman sa salikot, ating pa rin, ating pa rin, bagay, yung bago kayo. Kanya yung may gusto na, sa salikot mo na ako kaya sa salikot na po, kaya sa salikot na ulit po, kasi sinabi na kaya mga ako. O kaya, may atake, di ba? O kaya, kung nagikunan kaya, respeto niya naman. Yung salitang respeto, yung kailangan, yung mumunan dito. Kung wala respeto kayo parang tao, mga kung ano yung masalese ang yabi. O kaya yung isawa, kaya may kalo kayo, dapat yung respeto mo yun naman. Lalo na yung kakit sa ba. Hindi ako respeto ang pari. Salamat. Pero respeto mo naman sa mga nagsisipa. Aliwang tao, hindi kayo sila tao, mas mababa kami din kayo sa. Sabi namin, ay metanggapan ng ugali na yung matawag ng pero kayo ng tao mas mababa kayo. Siguro kayo, mas nakilala may tao po at kahit mo mamaya kayo, pero mas mababa kayo. Siyempre, nung maragin may ako siya, kung salamat naman, kahit may kayo, salamat naman. Pero kaya po na kayo magkinaw, mas mababa kami din kayo sa kanya. Ito na yung respeto. Kung ano mo naman ito, ito pa yung sabi din. Ito yung kasagitan. Wala ko sila susunod na. Kwento na ako. Jadi bisa di sini. Tutuy sini. Kita sini itu punya teman itu mapari. Ayah datang ya parokya. Kita mapari yang mapari. Kita yang mapari. Ini mana nih kita teman itu parokya. Kita ating madre kita parokya. Boleh membantu ni pare. Boleh bisa membantu di membantu dari madre. Kata dari madre. Tiba-tiba pari membantunya. Orang yang nggak pari. Orang ini boleh. Madre makalala lang yan sa tao. Makitero lang yung bahay na pwede. Kaya pa naman pala yung bahay pera. Ang galing, makitero
mayroon ba yung beli ng ano? Ating madre may pesos. Ang mga sinuli na rin. Kaya oras Demo madre, che si ne pensi, per me tu deve venire in pane. Su bene non lo vedo. O kaya, o dia, yang kita tolak, no? Pensi berapa? Pensi berapa? Si punya pakai bisku, ya hari ini dulu dia pensi, mau dia di bawah, mau dia. Ito ba, ito kaya yun, may sila ni Pari, may sila ni kay Kumispo, may sila kay mga Pari, may sila kay parokya, kay nakarapan, may sila ni Laging Pari. Ito mga bago rin padre, ano din, ito kanina nila dati ng parokya, at yan siya anak, orphanage, pagdala ng pamangan, pagdala ng kami, at kabayan ng mga, at yan palang, naman ako mga ng bahay, Papasyalan na ng Benny, yung Benny sabi siya, kaya ang puna dito. Yung Benny mo pumunta lang kung kayahin mo ako. Kung hindi yung mother yung Marquez, pengira na niya, pengira. Eh, but siguro, meron ka rin ang mother, kaya ka magandang din. May umpisa niya kaya, may umpisa niya pa mo kaya. Father, sorry po, yung kasalanan, kaya sinabi yan. Pengira kaya po yung mga tao, mga kumano, bakit? Kaya talaga bago, talaga maliban. Pengira kaya po yung tao, bago yung pari. Sorry po, lalo po yung ginagawa ng parusa, pena, alalip tayo. Sige nga na, gawin na ako, kung may tamulunan ko, tamulunan. Nakabalik ka kayo bago ng sabal. Sabal na kanyang bala para sa marapet. Para sa sabal din. Dahil napigamitan na yung bed, para yung pampanaryo. Mali ka kayo ng pampanaryo. Dalang mitang tulunan na. Kaya ba't kung may tulunan, isa may tulunan ko. Sa pag mo itang ulat o feathers. Sa pag mo kinahin ng bulak ko, kasalaman ng bulak, ako para ng feathers sa akin. Kaya naman balik ang ganyan. Parehin lang. E di medicate ko sa kahit ang mother, bakit kay kwarto na, may nagigit ang kampanaryo, parang sa inyo. Pero kung nakita ng kaya marapulamunan, pero sila ako ng ng ulap, ang ng feathers. But may isa rin, kung picture niya ako nga, susunod ako, sila nga. Matas sa ito. Kapag inipan yung mother, mother ginang giwa ko na kulit ang anak akong penas na parusa ko. At igawa ko mong kulit sa biya na, huwag ka na, tayo. Ngunit ka gawa kong parusa na, tipunan nila na. Tipunan nila, pero sila akong feathers sa mga kung ay pagdaram na, wala na kung tipunan na sila. Tulong may nga para sa kuwain, may alawang bali-bali po, at kuwain na naman ako sa dalan. Tingala na kuwain na bubong na bali-bali ako. Imposible naman yung pagawa ko rin. Sabi na, napaka yung giyawa ito. O nagpapasula ko ka naman, teka man sigurado, may sila yung tao. At kung nagsinila yung tao, hindi mo lang kayo nasa kuwain. Kaya mo nayaman. Yung nasa pero wala dahil nag-yun sese tayo hanggang yun mo pagputuman may reality pagpugli may reality makakarami ipasita na nila siya tuloy ng punta tuloy bago mo tuloy na ibagaan makayanyanan ng Jesus kaya na yung matalag nila ni Jesus pagkala tagal Galilea kalkulano ito sa Kipendra ano yun? Ito siya para Diyos at ipadala na pangliligtas na kaya di makilala Jesus pero pinabo ni Jesus kaya ako asukin imbang niya ng aming tulong wala natin sabi na hanggang nag-iulang pagpupita out of respect at kaya pinapasa
Yesus, kaya tayo kaya makakapawag. Kaya Papa, dan Espiritu. Amen. Kaya tayo Padre, kaya tayo dalam peraturan mo. Manalangin tayo kapatid. At daw-taon kaya panalangin imbaling intensyon na raw mabibat inu dinan kay tetagan magsalita king katuluan. Inuulan ng panangyayatan magsalita ng katutuan. Para karing obispo at pari, kapilan man sana, tutok naman ni panaral, in maya pabalita, agyamang ngiti, mga baldugan, kaligaligan, at pamanalipit karela, ipanalangin tating Inuulan kay tetagan magsalita king katuluan. para karingatyo king kapamahalaan, kapilan man sana, magalindangan, king pamipatatagda king katutuan, at katuliran para karing sabla, ipanalangin tating Inuulan kay tetagan magsalita king katuluan. para karing kapuspalad na niting yato, tanggapan desa imaya pabalita, adarala ng migit para karelang Kristo, ipanalangin tating Inuulan kay tetagan magsalita king katuluan. para kakatangan, inuri ning kakatangge, maging paratiya sanang magmasabal, karing lalabag ng kautusan, at mabibiyemit mong kaplastikan, ipanalangin tating Nanipuat bantamoy sarili tang kapagnasan. Tigpa, bisajakang kapag mulalat na paralan, makasaw ingkiraming kailan. Bitong pula bimulang sana tanggaban ingkiraming rasyo, kabalita, karing aliwa, kapamilataning mga Diyos, kapagsalita, itiyak kami kapagdala, Kristo ang Pinoy. Amen. Ing liturhiya ni Eucharistia. Manalangin kayo, kapatid, balikan kayo ng daw, patanong sa Diyos, ipang may payan. Tanggapan niya sa aming tinutanda karinggangan,
Hingi kapuri kaligayan ni King Lagi. Hindi katampa sa klala ni Magilong na Santa Iglesia. Manalangin tayo. O lubos mo ipayang Diyos, ing kapayapaan ng upaya, ibig sakripisyo. Ikaw sa kesana, ipangkasala, sa upang aming lumapit kaya ng biling dali sa puso. Itiyado namin kapamilatan, Kristong Ginoo. Amen. Yung Ginoo, manatili ang kaya kayo na, At kaya kailangan iyak tayo, puso. Masalamatan tayo, Diyos, na Ginoo. Hindi dapat at matuti. Tunay bin karapat dapat at matuloy kasalamatan ng mga maraming lumat kayo. O ipa, Diyos nilalang at lubos na ipaya. At huwag mong ipasyagin ang kasampatayan at kaya kapaglatay pamagtibig ng sarili. Kailangan din supilan ng palpikasalan ng ulan at apat pa ng kaya ng kiyatasan. Kailangan ipakit na ikaw na-asyubo ng kaibigan ng kaya palpo at uminita ang biling sa lakoro ng kaliban mo dahil ng kaya ng ligaya dahil pakiawin niya kung ang dapat may pagpunin kaya at namin ang sa akin. Diyos mayupaya, mituingan mo ating nabuhating keka, ligaya, Hosana, Hosana, ikakatas kakasan, mahindarakan, ilagyunin Ginoo. Hosana, Hosana, ikakatas kakasan. Ngayon namin po si Lord, kapitado ay walang tanggapan malapit ng kaya kami. Tunay kami banal do'y igang panibatan sa mga pamanalan. Ulilita pagpalala kami pabanalan mo sa narinig ng Espiritu mo, para kay kami magyala na tawag na daya ng Iluming Isos. Paya bidaw mo sa tuping pamailasan at kamakail, ingwani tinapit pero pasalamat sa gaya. Bila sulit pinyanin ng ganyan disipulos na tagapanyiti ikaw at kalanin, si ganap katawan, bidaw tagay. Mahalin mo naman kinukulang ng maling karis, pasibayan pero pasalamat kayo, pinyaning karis ka rin kaya disipulos na tagapanyiti ikaw at pinumpo kaniti, sing karis na ramang daya. Yung daya, yung bahay talangan ng ipanamibugo para kay kayo at para kahit sa walang tao. At kaya kami pagawaran na rin kasalanan. Dr. Linde, bilang kapigay ng kasalanan. Pag-share tayo po, Misteryo ng Kasalanan. Kristo Medeo, Kristo Medeo, Kristo Medeo at datang Yapo. Inyang inigagaran mi o ipa, kamatayan, pamanyuli na may na darang may kaya sinabi ng biyet kalis ng kaligtasan. Dahil yung pasalamatan kaya pero pandilan ko yung nagapang kagana panungan sa muyo kaya. Papakumbabangin paglamuha, ikot sa lusul na tawag tayo ng Kristo. Ipuna namin ang imento ng pala ng Espiritu. Kaya may ipa sa iglesia mahalagaan ang nagbiyato. Panbigyan namin kay Lugod, kay Francisco, kay Santo Papa, Florentino, kay Francisco, ting sa Blancari, kay Lugod na susunod sa asawa, Aboga, kay Gibson, kay Parokya, lalo na kay Ting Padalapos. Kaya ang wala natin kapatid ng Pepenaw, panayanayan sa tingin, ating sa ulang may amo, Javier, nakapalan mo sa ating maligaya mong harapan, pakaluan mo kayo. Gawin kayo ng dapat magamit yung bill na dalaman. Pagkaya ng Maria, Virgen ng Diyos, sa Jose, kay Esposo, isa ng apostol at isa ng santo, at inupating mga pag-uwian, ikakabali pa ng pag-uwian at pagkaya kapag sa Gusto kaya.
kasalanan Kristo kabelan kaya igpang may bayang tutukagam ng banal Espiritu pukulil at parangalan manggaman kingalanaga. Amen. Maustang ni Joseph pa ipanalangin tiro na sa siratan. Isang banyain lagyumo, tatanging kayarian mo, ipangitwang ilog mo, ket isuling pantiban mo, ipangitwang ilog mo, ikakanani, ikalolo, ibemu ke kami alogeni, ako ipatawad mo ke kami, insanami ka, ang diin pamamatawad din, karing ikasala ke kami, magaibuke ay sa muling tukso, ngunit ikabuski araw. Ikaw sumabiyo isang nagawa, malulong ipagkaluri ka pa ipating kaluri. Dati ka sa upan kaya ang pangalulong parati, ikaw sing kasalanan, piligtas kang sa kaliligan, kapang malinayami, nabing maligaya ka panaligan, king panyatan ng Isu Kristo, kaya pinagdalawa lang. Uling kekon kagagyan natin kalupayan at hindi kaya magkakakinalaman. O Ginoong Isu Kristo, sinabi ka ni kaya apostol, king kapayapan na lang pagkakari, king kapayapan na pagkakari. Yung mga sa kabalitan ng kasalanan, ang ninawalan ka sa pantayanan, kaya sa iglesia, at pamayaman mo kung bilugan at pangking kabuyan, ikaw mabibigyan agad ang gawang pinagdalawa. Amen. King kapayapan ni Ginoong at isa na kaya At kaya ang timurin. siya tapo, ikaw kapayapan tao, king kapayapan. Kordero ng Diyos sa milalako sa sananan ng yato. Kordero ng Diyos sa milalako sa sananan ng yato. Kordero ng Diyos sa milalako sa sananan ng yato. Bigyan niya kami kapayapan. Pagkitala mo ay mula na malapit kaya ng Ngayon, Cordero ng Diyos, ni Jesus, ang nilako, king kasalanan niya, upang ang mayaos, king apunan ni Cordero. Inuwi ang matampan pagkakya ka. Ako isas ngayon naman mayak na. Pangalan ng Kristo.
malalaking tao. O ibang paming gawin, idayo mo kami sing matwa at pagkasawa ng pamilya. At sa upang kami matili sa ibabayan mo. Itiyan kami kapag Kristong Pinoy. So kung susunod na biyernes, sige stasyon ka rin yung 46 na walking bilang. May misal ka. Kaya chapel mo bilang. So yan ang tawin akong Station of the Cross ito. Kasi susunod ka rin ito. Biyernes Santong ito susunod ka rin. 22 plus 7, 29. Ito naman kung Biyernes Santo, kalingal to, las ito, preso, magkakapon ko pumunta rin langit. Sana pinastahan. Magpagantaka, magpadulong-dulong na at ultimate sacrifice mo pa rin sa tempo. Dati kasi Tadalema, Marcos, Clark, bayo ako tanggapin yung bendisyon na kasalanan tamo panagkira sa family host mo na karagag bale-bale tinira tao pa rin istasyon na labi ng mga sigurado rin at salamat po rin galing sa Diyo rin may nabit na tao may karela na pala kaya rin istasyon bendisyon na ako sa Diyos ngayon pamagyabing istasyon. Yan po kayo balik ang pipisa. Salamat ang po kay Ima, Amalia, Mariano. Salamat po salamat din kaya anak o pero Mariano, social na po yun. Diba po rin kapatid na Angel, Mariano, Arlie, Mariano po, Evans, at kaya may sponsor lang po yung isa, talagang kapita. Bendisyon na tayo. Hindi naman, matitiyay kayo nga. Bendisyonan mo ng Diyos. Bendisyonan kayo ng pamilya. Kalulang, ibigulin pa. Mas naging maalala sa akin ang pamangilala ng mundo ang iba't ang tawag ka rin ang pamilya. Maalala na sa respeto, mga ulat na isip para kay kaliwa. Imbis na bitaw.